kong inihanda. Baka kasi itong problem na ito ay na-encounter ninyo. Baka makatulong sa inyo. Para sa mga subscribers, welcome back. Pero doon sa mga bago pa lang, pwede nyo bang ma-subscribe yung channel ko? And then, hit the notification bell so that you will be updated when there are upcoming videos. But before that, panoorin nyo muna to. Welcome to my channel. Let's have the first problem. When 20 is divided by x, the resulting quotient is 3 and the remainder is 2. What is x? Okay, just simply write the expression according to the description. So, ibig sabihin, when 20 is divided by x, so ganito yan. When 20 is divided by x, the resulting quotient is 3. And the remainder is 2. Lagay muna natin yung remainder dyan sa tabi. Okay? Ngayon, let's do cross multiplication. So, lagyan natin ng over 1 yan para hindi kayo ma-confuse. So, ibig sabihin, mag-cross multiply tayo. So, 20 times 1, the product is 20. Then, 3 times x, di syempre, 3x. So, sa dalawa, alin dyan ang may variable na x? Di syempre, si 3. So, we will divide 3 by itself sa right and sa left para makancel yan si 3. Kasi i-discover man natin kung ano yung specific value ni x. Okay? So, ito yung x natin. So, ano yung multiples? Yung the best multiple ng 3 na pwedeng equal or hindi lalagpas ng 20. Hindi syempre kung mag-skip count kayo, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Hanggang 18 lang tayo. Hindi pwede mag-21 kasi 20 man lang yung ano dyan, numerator. So hanggang 18. So meaning, 18 divided by 3 is 6. Tapos, may remainder pa daw ng 2. Okay? May sobrang 2. So ibig sabihin, kung i-multiply mo si 3 and 6, ang quotient, ang product I mean is 18. Then may sobra pa daw na 2. So, yan. Kaya 20. So, tama tayo. 6 yung value ni x. Dito naman tayo sa second problem. A cereal mixture contains rice, wheat, and corn in the ratio of 2:3:5. If a bag of the mixture contains 4 kilograms of rice, how many kilograms of corn does the mixture contain? Sige, ito yung mga ratio natin. 2:3:5. Ang corresponding yan na ingredient is kung ano yung unang na-mention, like rice, wheat, corn. So, si rice, 2. Yan si wheat is 3. Yan din si corn is 5. Now, ang given dito, ang clue is ano daw? Rice. Si rice daw is 4 kilograms. Okay, i-draw muna natin ha. Okay, rice. Tapos
wheat, and then corn. According sa description, magdodraw na lang muna ako ng bars para madali nating maintindihan. Sige, si rice daw ay 2. Tapos ito si wheat ay 3. 1, 2, 3. Tapos ito naman si corn ay 5. 1, 2, 3, 4, 5. So focus tayo sa rice. Ang rice daw ay contains 4 kilograms. So ito daw ay 4 kilograms. So ibig sabihin, ang isa niyan is 2. Kasi 4 man daw. So ibig sabihin, kung 2 yan, the rest, 2 din pala. Ayan, 2. Then ngayon, kukunin natin ang total nila. Ito si wheat ay 6. Ito naman si corn ay 10. Okay? Ang tanong, how many kilograms of corn does the mixture contains? So, ang corn daw ay 10 kilograms. Ito si wheat ay 6 kilograms. Ito naman si rice, ay syempre nasa given yan, 4 kilograms. Ganun lang po kasimple kung paano isolve itong problem. So, in short, yung corn lang ang focus natin kasi yun man ang itinatanong. Okay? Every time po na magsagot tayo ng a problem that involves ratio, careful lang po tayo sa careful lang po tayo, baka may violations kasi tayo. It's not all the time na yung mga previous problems ko sa ratio ay ganun lang talaga, kasimple isolve. Pero make sure na tama yung ginawa. And then, i-understand din yung problem. Iba-iba kasi yung style ng questioning in terms of involving ratio sa problem. So, talagang i-understand. Okay? Let's have the third problem. 1/2 kilo of used newspaper costs 36 pesos. How much does 3/4 of a kilo cost? Okay. Just simply write the equation according sa description. Again, katulad ng ginawa ko kanina. So, 1/2 kilo of a newspaper is 36 pesos. Okay. Now, alin sa kanilang dalawa ang merong variable na x? Di syempre, klarong-klaro dyan si 1/2. So, ibig sabihin, si 1/2 x ay i-divide natin by itself, by 1/2. Sa left, ganun din ang gawin mo sa right. Kung ano yung dinidivide mo, yun din ang gawin mo sa right. Di syempre, na-cancel na si 1/2 by 1/2. So, ito na lang, si x. Sulat ko dyan, 36 divided by 1/2. Now, para hindi ma-confuse, si 36 is whole number. I-divide mo daw siya by 1/2. So, para hindi ma-confuse, ganito mo lang gawin natin. 36 daw is divided by 1/2. So, katulad ng sinasabi ko palagi, pag ang whole number ay pinapartner mo sa isang fraction, lagyan mo palagi ng over 1 yan para meron namang kapartner yung later kung isisimplify mo. So, since na ang whole number ay dinidivide by a fraction or kahit na fraction or divided by another fraction, kunin mo yung reciprocal ng divisor. So, ang 1/2 dito is the reciprocal. Ito man yung kunin natin yung reciprocal ng 1/2.
So, ibig sabihin, pag kinuha mo yung reciprocal ng 1/2, automatic si division ay magiging multiplication na. So, ganyan, no? 36/1 times 2/1 na. O, diba? Flip mo lang yung divisor. Then, si division na change na, nagiging multiplication. Then, start getting their product. So, 36 times 2, that's 72. Okay, automatic na yan. Wala na yan si 1. Okay, that's 32. Ibig sabihin, ang 1 kilo pala ay worth 72 pesos. Yan yung 1 kilo. Pero hindi pa yun ang sagot, ha? Ito man ang sasagutan natin, no? Ito man yung i-discover natin na ano daw ang 3/4 nito. So, ito yung letter A, ito yung letter B. Okay? Then, since 72, kunin daw natin yung 3/4 niyan. So, para hindi na naman ma-confuse, mag-draw tayo ng 4 bars. Diba? 4 bars. Tapos, si 4 bars, i-divide natin by 72. Diba? 72 divided by 4. The quotient is 18. Okay? 18 pesos. So, meaning, 18 pala ang laman sa loob. Per bar yan. Ngayon, ang tinatanong ay, how much does 3/4 of a kilo cost? So, just simply identify or get the sum of this 318. So, meaning, just simply multiply 18 times 3. Pwede mong i-add din 18 plus 18 plus 18. So, ano ang sagot niyan? 18 times 3, that's 54. Sige, iklaro ko lang na ang sagot ay 54 pesos. Yan ang sagot natin. So, ibig sabihin, ang 3/4 of a kilo pa lang ng newspaper ay 54 pesos. Okay, nandito na tayo sa last problem. Our school hired several buses to take 446 pupils on a field trip. If each bus can only accommodate 70 pupils, at least how many buses should be hired? E di syempre, kung pupunta sa field trip, mag-hire talaga ng bus. Pero depende yun sa number of pupils na pupunta. Since sinabi dito na 446 pupils daw ang sasama, pero yung isang bus lang daw ay makaka-accommodate ng 70 pupils. So, ibig sabihin si 446 ay i-divide natin by 70 para ma-determine natin kung ilang possible na buses ang i-hire ng school. So, when we get their quotient manually, sige, mag-manual tayo. 46 divided by 70. Okay. 6, 420. Then 26, point, okay. 3. So, 3, 210, so on and so forth. At least, ano na tayo dyan, may continuation na dyan. So on and so forth, pagdadagdagan ko pa yan. In short, yung
magre-resulta ay na number of buses na i-hire ay 6.3. But since yung 3 na yan, ay syempre lumagpas na yan. So, ibig sabihin, hindi 6 ang i-hire na buses, kundi 7. O, i-round off natin yan sa 7. Na totally round off yan kasi 3 man, hindi man talaga yan roundable. Pero gagawin na natin 7 yan because we're talking of buses. Hindi mo kasi pwedeng mag-hire ng bus na 6.3. Hindi mo naman pwede sabihin sa company, pwede bang mag-order ng 0.3 ng bus? Hindi man. Ibig sabihin, gawin mo ng 7 na buses kasi yung sobra, kaunti na lang, ay doon sa last na bus na i-hire. Mas maganda yung maluwag kesa either hindi sasama yung sumobra or crowded sa bus. Ma-overcrowded dun sa loob ng bus kasi 70 man lang talaga ang ma-accommodate. So, ibig sabihin, ang possible, at least how many buses should be hired, 70 buses ang possible na i-hire. Hindi 6.3. At lalong hindi rin 6 kasi kawawa naman yung maiiwan. Di bali na lang na maluwag sila sa ika-7 na bus. At least, nakakasama pa rin sila sa field trip. Okay, gusto kong ulitin na kapag nag-solve tayo ng problem, dapat i-understand talaga natin kung ano ang mga dapat na gawin. Kasi depende talaga sa problem. Siguro yung basic computation lang, yung basic computation na 446 divided by 70, ang sagot talaga is 6.3. But we're talking of the problem na involved yung number of pupils na pupunta sa field trip. Okay, depende kasi yun sa mga questions, no? Parang tricky siya, no? Although yung sagot mo, pag sinabi mong 6.3, is just a simple computational problem lang, pwede 6.3. But if problem lang na about ilang possible na buses ang i-hire, edi syempre 7 talaga para makakasama yung sumobra na mga estudyante. Okay? Sana meron na naman kayong naintindihan ngayong araw. Maraming salamat.